Flappy Birds, mo ano pa tubig? Itog ano pa na akong kuya. Pudni pagka di malasa kay nila ka. Atur bang ni ginasukor ba si kuya nimo? Kaya minimo pa mag-isa. Bago natin simulan ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ng mga ganitong video ay mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga futures upload natin. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. Boy! Boy! Wasa ring ko no? Lugay, kakata na lamang ka, di makuha oh. Mali bulay ka lagi ni oh. Di madalag kuhit. Boy! Boy! Nah, na. Iusa na kong manok aron. Boy! Alisa gani on? Boy! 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 Amo ni tawong di kadungog oh. Hoy! Tawong dili kadungog. Isa may gibungog? Bungog agod nang kanibang butong. Unsa? Katkata. Nga naman po ako matgato niya, hindi man po di butong. Ay nabuang ka. Katkata. Ako naman hindi ko na ato, di man ko mamulang. Basagad lamanan. Ay baya galing ng kalang ni Momoy. Ay bumula. Kaya nakakuha rin hindi ko mamang niabot ng pagkakalang-halangon. Perming ka ako nagidlaman yung kalang kuya. Oh, kato, kalang. Hindi lagi na ako nihalang-halangon kuya. At ako nagastuhan ng vitamins. Abot ang gugugkuhan na langalangon ng pinalari, mana! Bisag inanin ako manok kuya, di binikulang-kulang sakto ka ng vitamins. Pag-usang pukunot tagpare. Lisi ka batakan! Ngayon nakakagiabutan! Halipang putong! Akong ipakatkat! Anong at gato mapunan ako? Kat-katong! Anong kawato naman ang ako ng atuwa mana? Balakag masuko ka din na atuwa po na, di po ko di pangawat ana. Nakaw! Di ko anay mo narap! Patakan malungukan! Gitarakon! Kung sa'y luluon, pagkabastos bigay nimo, pagligo ka ng manok, di ko tigluluroy. Pabaliw-baliw lamang ka. Di ako'y paliw niyo! Magkita na naman to sa dalawa ba? Magkita na naman to. Kanta pa. Oo. Sinabi ko na naman, nagkita talaga sila. Flappy Birds, mo ano pa tubig? Itog ano pa na akong kuya. Pudni pagka di malasa kay nila ka. Atur bang ni ginasukor ba si kuya nimo? Kaya minimo pa mag-isa kaganta nga bugas. Nabas mura ba to? Na anak ko ni tagalahin kalimutan. Pantay ka to, isog ba ka ito? Dili na ko. Asa ka? Tagam na ko nimo atong sa adlaw. Flappy Birds, sa kamo man ang kabo. Si Flappy Birds. Uy. Dali ano pa yun? Flappy Birds. Kadiha ay. Flappy Birds. Flappy Birds.
Tingog ba? Matay na. Nasukor ba pagkain mo si kuya? Tingnan talaga niya. Tingog ba? Bahala ka niya. Flappy Bird. Tingog niya. Nasukor ka ba ni mo si kuya? Flappy Bird. Si kuya, raman nasukor ba ito pagkain si kuya ni mo? Tingog Flappy Bird. Nasukor ba pagkain ni mo si kuya? Bulang yun. Pahawa ko na. Nasukor ni mo si kuya. Hawa na, hawa. Na, basta. Nyaon sa hindi mo nakawa. Kawa na noon. Pwede kundangan ko ni mo. Ato, palayo, ato. Ang unsa? Please lang, buol. Na, palayo na ako. Ayaw na kong samok-samok ka. Unangin na lagi ko ba? Na, dili na ko gustong mapaos. Palayo na ako. Aron di pa na ako gustong mapakyan. Minat yan? Minatyan. Asa man nabita Flappy Birds? Nawa magidungog hanig na namatay. Sa inyo adapit kay hapit. Hindi ka na ako pati mula ka. Na, Saan bulunga? Saan may bulungo na ako? Di lagi ko, di lagi. Sa labong hindi ko mag-istorya ni mo, magsurang-surang ka na ako. No, gusto hindi kag binungulay ang istorya. Si, binungulay na. Istorya. Ha? Spila? Di lagi ko, di lagi ko. Ikaw Flappy Birds, kaya huwag kay klaro ka storya. Napura na ko ni mo kapas. Lisod kay kasabton. Unsa? Saputon? Isa may saputon. Lubton. Minastos naman ang imo. Oh, mao. Ako man si Primo. Unsa? Oh, lagi. Si Primo. Asa man ka nakadawat og premyo? Aw kaneng motor na ko. Dili ni sa premium nga kumpanya. Sa Rusi ni. Likon kay ni. Oh, dito di kagikan sa Cantirose? Ay dili. Wala na ako nagikuha tong pizza 12. Atong pizza 10. Oh? Musimang napagkagstorya, ganiya. Nahisgutan ni Tiruse. Karon, ijis na pod nga banda. Idol ni mo? Hala ka bungol. Nakatag na yung ka. Oh, idol kay na ako ng banda nga Bee Gees. Kung sa'yo magpaliges, imong gignan akong kuya panda. Pantay ka, itukan ka na ako. Imong gignan akong kuya panda. Imong pag yung ipaliges, magpaliges pa yun. Pantay ka, itukan ka na kuya. Itukan pa ka na ako nangawat ka, nagalaw ka ng tubig. Agtuon ni mo imong kuya kay imo kong dadag baneg. Pantay ka. Naalala ko atua imong kuya balangid ang magkuan kag baneg. Kay ako magwasing pa man kuan eh. Ug mahimo ayaw nagbalik. Lagi, pantay lagi ka.